while working, training, nagluluto naman para sa mga kids. Ganyan talaga pagka mga work from home. Kasi nakaubad ako, mainit eh. So ayan, may training ako. Kasi na magulo yung aming kusina. So nagpiprito ako ng ulam ng mga bata. Ayan, so ganyan po talaga. Di ba, wala pa ho tayong masakyan. At mayroon pa hong mga positive cases dito sa malapit sa amin. Kaya yun po yung iniiwasan namin. Work from home while cooking. So may training po ako sa region. So nakikinig lang ako. So ayan. So hindi pa ako makapasok ng regular dahil mahirap pa po yung sasakyan dito sa amin sa Cavite. Kaya naghihintay lang po ng announcement kung ano po yung development. So ayan. Ito yung bahay namin. Yung mga halaman na yan, yan yung pinagkaabala ni Mrs. nung quarantine. So check natin. Ayan. Halaman. Hindi ko po kabisado kung anong mga halaman yan. Ito, parang ginugulay ito sa amin. Ayun sa gilid, money tree daw yun. Sana magbunga ng pera. Ito, mga halaman pa. So, yan yung mga isda namin. Ayun, may halaman pa. Yung halaman na yun, yung nandun sa dulo, hindi na ho nalaki yan. Kasi plastic lang po yan. So, dito. Ayan po, halaman. Pero alam ko, plastic. Yun, sa dulo, plastic. Ayan, mga plastic. Yung ang collection ng misis ko, mababawasan ko din yan. Sarap. Ayan. So, tinur ko na kayo sa bahay ko. So, ayan. May nagsasalita, nakikinig lang po ako. Balik sa akin. Ingatan lang ba, matalsikan ng mantika. So, yun po guys. Salamat. Update. Ingat. Keep safe po sa inyo. Stay at home. Wala naman pong kailangan gawin sa labas. Bye-bye.